sa tong katiwala sa katotohan, sa bareta, sa pagtabang sa kapwa. Ang oras, alas 10:02. Kuya po ang katotohanan. Political authority, either within the political community as such or through organizations representing the state, must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens then are bound and conscience to obey. Accordingly, the responsibility, the status, and the importance of the rulers of a state are clear. From Gaudium et Spes, or the Church in the Modern World, Vatican II, paragraph 74. Yan po ang katotohanan. Veritas News Alert. Kaya po ang pangalas 10 na News Alert, hatod kan RRS Marketing, asin kan Marcafe. Siniguro kan Department of Budget and Management o DBM na maipapautob ang pagtataonin mga livelihood program sa 2024. Na pag-araman, nasa roini sa mga prioridad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan pinagtagamahan ininin dakulang pondo sa 2024 National Expenditure Program o NEP. Siguan sa Department of Budget and Management, parte ini kan commitment ni Presidente Marcos tanganing pakusugon ang pagtataonin hanap buhay sa kada Pilipino. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman, ang mga pinagtagamahan ni dakulang pondo para sa masunod na taon, iyo an integrated livelihood program kan Department of Labor and Employment na nasa 16.4 billion pesos kung saan kasabay na digdi ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers sa Utupad program. Nagtagama naman in 5.62 billion pesos para sa Sustainable Livelihood Program kan Department of Social Welfare and Development. Nasa 549 million pesos ang pigtagama para sa implementasyon kan Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamana Program. Nagtagama man ang gobyerno nin sobra sa 1.3 billion pesos sa Department of Agriculture para sa aquaculture sub-program tanganing mapagayon pa ang produksyon sa agriculture sector. Yan po ang pang alas 10 na News Alert, hatod kang Hong Enterprises o hatod kan RRS Marketing located at Quezon Avenue, Legazpi City in front of Ayala Malls, Legazpi. Hatod kan Marcafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap basta Marcafe Suabe. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Pico University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good
morning, Marinaga. Marinaga giraray mga tugang. Welcome po sa panibago na naman edisyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ini po sa Edgar Barameda, sa pangalan kan sa kuyang partner si Professor Seth Di Matera. Kita pa magaribanan sa Gudyan Lason sinin pagkaaga para sa saro naman na presentasyon edisyon kan programang pangkabuhayan o programang pangkabuhayan and nasa lago. Programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan. Aw na, nagasay ng isip ko, Sir John. Ano man po ang sinong pinagkakasibutan, ano man po ang sinong pinagkakaabalahan, madyan na po, magribanan kita para sa saro naman na pagpresentar kan makahulugan, asin may laman, may sustansyang mga pagbabareta o informasyon digdi po sa satuyang kapalibutan. Siyempre pa, ang satuyang programa, hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. And of course, bago kita magpadagos, ang satuyang pangungumusta, sa kabos na inaabot kan sa moyang broadcast, uy, nadawag kita ngunyan sa, ano yan, free radio kang Radio Veritas. And nadawag kita, Sir June, nahiling kita sa Channel 2 kang DCTV. And of course, sa media platforms, social media platforms, FB page kang Radio Veritas. And sa platforms ta kang Bicol University and then kang EMD. And of course, siyempre pa, ang sa tuyong pangumusta, sa tuyong mga pag-iriba, Sir John, sa Bicol University, headed by our President, Dr. Baby Boy Benjamin Dinebres. And of course, ang sa tuyong mga Vice Presidents, Deans and Directors, siyempre pa ang mga kapat faculty members, non-teaching personnel, and of course, ang sa tuyong mga estudyante. Sige, dito na magparahaloy na yung programa. Pero bago kita magpadagos, mga tugang, yan pong pagkaaga, dahol-dahol kami naging sa estasyon. Nasa 5 po kami. Kasi ang time mata po ngunyan may kinaraman sa, ngunyan pong bulan, inian pigalokar na time or periodo para sa mga personay kan busit. Bicol University Bicol University College of Industrial Technology. Oh, anong nangyayari sa Sir John? Pangyari. Ato na, ano ta ang payo tata. Siguro pa nagturog pa na ako, Sir John, kasubago naman alauna. Oh, iyo nga. Ay, ding kwantabi. Igwa ka na Sir. Sige po. Okay, igwa na Sir John. Diyos Marinaga po sa Inuga Boss. Kami po ang faculty kang Bicol University College of Industrial Technology. Yan. Okay. Ngayon pagkaga mga tugang, ito po na daw si Sir June Piñol kan Bicol University College of Industrial Technology. And igwa pa po kitang makasabay ngayon pagkaga, siyempre pa maliban kay Sir June Piñol. Hala kami ni Sir June. Yan po digdi ang apat na faculty. Gusto ko po ipamilibid sa ako po bali ang saro sa nagproponer kang extension na pagkibo kang sa mayang kolehiyo. Yan po digdi si Engineer Joseph Christopher Bustamante. Yan po siya dyan. Okay. Yan man po si Professor Romanic D. Apin. Morning, sir. Kaibahan ko man po dumang magayon na babae ini, sir. Iyo. Nahiling mo? Sir, agree. Agree. 100% agree. So, si Professor Wilma Pahabera and Morning, ma'am. ang pangori po si Professor Jimmy Lynn Calleja Lagaban. So, kami po bali ang apat na faculty na naimbitaran kayong sa inyong programa. Thank you so much for the invitations. Ali po ini sa, ang invitation na ini, ali po ini sa Bicol University Extension Management Division. So, saron po ining onra para sa muna. Yaon digdi. Bako lang napahiling ang samo yung mga itsura na gwapo sa kamagagayon. Kundi akong kami digdi para i-presentar ang samoyang programa. Yan. And at yan po, gabos po kami mataram. Ito po mga kaibangong faculty regarding po sa proyekto na ini. Iyo. Salamat, Sir Jun. Si Sir Jun yung head kang PubLab at the same time. Tama ba ako, Sir Jun? Iyo po. Okay. Natawan po akong oportunidad na maging director po kang FabLab Bicol sa pagtitiwala po kang sa tuyang presidente, si Presidente Baby Boy Nebres po. So yan mga tugang pasana kan sa tuyang magiging pag-ururo niya pagkaaga. Sa tuyang pagbabalik mga tugang, ang papag-urulayan ta, yun yung pinagapod na Cash from Trust Project. Hindi mo, may basura, may kwarta sa basura. Yes, yeah po. And then, taon-taon pas, patuyang pagbabalik mga tugang, paano ano ining pigaabot na Cash from Trust program? Sisay nag-inspirar ka ini? Ano ang mga mayor na goals and objectives ka ini sa
komunidad, asin pa nini nakakapag-contribute sa tuyang problema sa kapalibutan o environment. Yan gabos mga tugang, babalikan ta, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kuya na si Kong Joey Salsera. Ang idulukan masa, dainang iba Joey Salsera. Panagusan paghatod min, servisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol kasi ko. Malalao man taiyan si Kong Joey. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Galaw, baka ma-stroke like bike, jump rope. Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. Kumain na sapat, dapat balansa. Pinggang Pinoy, manami. There you have it. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Sige po mga tugang, balik na po taligdi sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa tuya kang EMD. Oras niya ito mga tugang, eksaktong 14 minutos makalampas ang last 10, makaskaso ng oras. Sige, dito na parahalo yung tabi ni Sir John. Sige, balikan taning Cash from Trust Project. Ako interesado ko ni Sir John. Talagang tunay na may kwarta sa basura. Pag sinabing Cash from Trust Project, Sir John, ano tabi niyo? Para may paliwanag sa ito yung mga parantabay. Anyway, para po mas pahayag mi po ang punto kang samuyang ano po, programa or proyekto. Ito pong para po sa aramang gagabsan, ini po sa rong proyekto kang kolehiyo, kang College of Industrial Technology. So dahil po sa mga expertise po na kang mga faculty, so yun po ang bali ang naging sukatan para magdalagan po ining proyekto na ini. So ini po is naayon po duman sa mga goal
na pagtatao kang sa tuyang university, kang bagong presidente, na dapat iluwas taang sa tuyang teknolohiya, pasiring duman sa komunidad. Tangarig sinda maadaptar itong mga sa tuyang mga tinatao na mga produkto o eksperyensya or expertise para nanggad makatabang po kita para sa karahayang sa tuyang komunidad. So igwa po kami ng apat digdi na but anyway, igwa po kami ng apat na maestro ligdo, pero po sa kaanoan po kini naka-anchor po ini sa thematic area para para sa SDG or Sustainable Development Goals. 17 ba itong SG dito, ano? Opo, igwa nga ning tuluyan actually. First one na parametro or number 8, decent work in economic growth kasi we want to provide Decent also work. economic or livelihood to our intended beneficiary. Likewise, digdi po sa SDG number 13, climate actions, kasi based doon man po sa pag-aadal na ining sa moyang proyekto na ini makatabang para malimitiran ta itong mga waste materials ma-convert into different types of products with the help of course of the team. Okay. And the other one is SDG number 14, which is the life below waters. Kasi kung ang basura, lalo itong mga plastic, mahali po yan or mabawasan, natin sa mahali, ang punto talaga is mabawasan, tangarig, maski para paano makatabang po kita sa environment, makatabang kita para din sa satuyang mga beneficiary para makakreate po kita ng sustainable livelihood. So, yan po digdi ang sakuyang kaibahan para magpaliwanag po kayo sa inyong mga punto. Iyo. Ini po, apodon ko po si Engineer Bustamante kasi igwa po siya ning specific po na task. Mapabisto po siya sa to. Saro ini pong gwapitong engineer hali. Sir June. Okay, hali po ini sa Samuyang Kolehiyo din si Engineer Joseph Bustamante. Good morning, Engineer. Good morning po, sir. Ako po si Engineer Bustamante. Okay. Ang naka-lunch po ako duman sa Department kang Electrical and Electronics Technology. Electrical and Electronics Technology Opo, Department po. Department po. Okay. So, ang sa kuya digding trabaho bilang sarong component leader digdi sa Cash from Trash, ako po naka-assign sa electronic parts. Kung ano man ang makolekta nindang mapapakinabangan pang basura na i-design kan sa tuyang mga designer na yaon digdi mga pag-iriba ta digdi magibuhan taki paagi na mas mapagayon duman sa malagan ng taki electronic part tanganing mas mapagayon. Pag sinabi tabi Jer na electronic parts, ano mga sample kayo niyo? So, na basura, naging basura na. Halimbawa, laga ng taki low voltage na ilaw. Halimbawa, may mga light emitting diodes, mga RGB lights, mga nagkikiremat-kimat po. Para mas mapagayon so design nindang ginibo. Halimbawa, igwa kayang mga design na pag iniling mo, simple lang. Na pag ina-applyan mo ki ilaw na low voltage na isasaksak ta dyan na mas mapapagayon. Ayun. Pero ini pong mga papagayon ta enhance ta hali na nis mga day na napakinabangan tinapok na tama po ba? Ayo po. Alimbawa, igwa kita ki mga cellphone. Cellphone, Yan po mo yan, titarapok na. Naraot sa cellphone, nawaltak sa charger. Yun, so charger. Nawaltak sa charger. Ngunyan, siyempre, dahil naman pakinabang so charger, tanawala na sa cellphone, sisabay na natatapok so charger. Na mali man nga ning itarapok ta. Dahil man talaga dapat ang itarapok kung sensain, ano bagan, may ano sa environment. Ngunyan, kung halimbawa, nailing ta sa charger na nagparabalag-balag, napilita man sa nagamiton sa iba pang paagi, so sample sa naman ito, na lagan ng taki so nakuliktang basura na dinesign kay mga designer, di magigibuhan tang paagi na itong charger nito o kaya kung ano man na bagay na makakatao ki pakinabang, mapapakinabangan ta. Yun. Ano yan, Gero, sistema na reusable gila yun? Or reusable po. Concept ka reusable. So cycle kang kan product. Magagamit po. Imbes na itatapok or gigibuhan na basura, gigibuhan siyang isarong design para maging parte, component. Okay. Para po malinawan ka Sir Ed. Ang kompuesto kasi kang team na ini, igwa po kasi digdining iba-ibang disiplina, but anyway, i-introduce ninda sa tiyan.
Igwa kaya may mga designer ako po, product designer, kaibahan ko po si Ma'am Jimmy Lin, sa man po ang digital and product designer. Kaibahan mo po si Sir Nick Apin. Sa man ining digital and product designer. So igwa po kami ning mga specific na task. Yaw man po di si Ma'am Pabera anyway. Sige, putong ka man si Ma'am Wilma Pahabera. Kasi sir, si Engineer Bustamante, more on sa electronics, di ba? Si Ma'am Pahabera, good morning, ma'am. Good morning po, and good morning din po sa Tama mga... ba ang pagka-pronounce ko, Ma'am Yes Pahabera? po. Opo, tama Okay, po. okay. Opo. Ako po... Sa po, ma'am? Sa Opo. anong aspeto, ma'am, po sa imong partisipasyon din sa program na ito? Yes po. Actually po, ako ang na-assigned or na-task as the Extension Coordinator of College of Industrial Technology. Okay. And saro po ako sa team na matabang po sa proyektong ini na ang i-monitor po. So, gabos na mga activities na gigibuhong kang team and arog man po kang pag-monitor na kumusta na sa mga beneficiaryo kaining proyekto. Iba sir, yun ang function kang sa extension coordinator na mag-initiate, mag-monitor, mag-supervise silingon so implementation. Tapos so termination. And besides sir, gusto ko magpasalamat kang samuyang dekano si Dr. Jonathan Aroco. Natawang kami ng oportunidad na ipadagos po ining proyekto ining niya na si Mr. Nene. Ano mo sir, dun dako lang nalin siya ng mga picture, yung kamo Big Gimpig, yung kamo sa Digaspi. Baka ba na-active ang sa indong an extension very active. Aktibo po talaga. Pero po sa extension, tawanta ko po ng kadikit na konting background pag-abot po sa extension. Kasi sa extension kasi, kay po talaga may specific, o mga tao ka muna talagang may mga expert. Tama. Kasi, kung baga sa sasakyan, kami lang po ang driver, ang samuyang ang mga beneficiary ko ang samuyang proyekto. Ito po ang mga pasahero. Ayun. Ito po mga partner agency isa nila po ang nagtataon ng gasolina para dumalagan ang sakyan na ini, makabot duman sa intended na destinations. Yung mga essence kang partnership, Opo. may kanya-kanyang role, And pasalamat man po kami sa partnership po ini para bako lang po ining Bicol University College of Industrial Technology, kumponido po ini kang mga mga faculty expert na ini. Besides po, ang sarong bagay pag pinagpaplanuhan, mangyayaring magayon po. Opo. Kasi po kung gilingon po nindo, para po sa kaaraman din kang iba na para plano mi na ini kang sarong semester pa. Kaya kung gilingon mi, maski po sa aldaw kang samuyang pag-extension, para parehas po kumaurang klase. Kasi po kung dahil kita naguroron, dahil kita magkakasarundo ng aldaw, magiging bako po magayon ang pagtautan ng extender ng services sa tuyang mga... Dapat sarabay. Dapat sarabay. Besides, part niyan kang load kang actually sa mga dati ming extension talagang wala kaming WEC or free talaga, more on public service talaga kami. So dati na po kami magkairibahan kaya tiwala kami sa lamang saro na mapiperform mi ining mga given task para sa extension na pigmok na ami or pigilay mo mi. Mandato pati yan sa tuyan extension. Wait, madaman ako Sir John kay Sir Romnick Apin sa mga members. Soltero pa yan. Agado mo kay Sir kay Sir Apin ang cellphone number ka. Sigurado talagang tabay ta. May text sa Ay, Sir Apin, sarap ka sa mga members kang team po. Ano pong sa inyo po haling department? And so role mo po di sa extension activity kang busit. Apo. Primero gusto ko po magpasalamat sa lambang saro na nakatabang ngunya tangani na ma-execute ining programa kasi po talagang nagpupuo na paloy-loy na nagpupuo na after the approval kang sa tuyang presidente. Siring man po sa mga nagaantabay, gusto mo po magpasalamat. Ngunyan po, bali ako po si Romnick D. Apin na core faculty kang Bachelor of Technical Vocational Teacher Education. At BTV-TED po. BTV-TED? Yes po, na may specialization sa drafting technology. Drafting technology. Bali po, so skills na nako ako duman sa drafting technology, ngunyan po, mapapakinabangan. Sa aspeto kang pag-design, sa pag-create kan mga layouts, mga plano, kang itong produkto na bali, magigibumi. Bago siya gigibuhon,
kan mga beneficiary so ma-execute po kang produkto kay pon mo na iplano. Sabi nga ni Sir John, dapat planado muna. So mga designs po na tigapon. Imagine ko tabi Sir Romnick, karon ba kami mga basura din na pakinabangan para ma-enhance lalo sa imo ang design. Tama ba Sir? Yes po. Tama po. Saro sana po itong aspeto. Enhance So ibig sabihin ni Engineer Kaso bago mapakinabangan giraray pero may bago na siyang disenyo. Tama yes ba? po. Digdi po malaog so upcycling na tigapon po. Pag sinabi upcycling tabi Sir, ano yan? Ini na po sa considered waste materials pero tatawan tanim panibagong pandok. Tangani na mapakinabangan po kan mga tao. Na pwede nindang i-display sa arong ninda, pwedeng gamiton bilang accessories. So ito po. Yun nagkaigo ako ng picture ka. Malinaw-linaw na ang isip mo niyan. Nakaka-relate ako sa entrepreneurship baga may elemento kang creativity, innovation. Kaya na-imagine ko bigla sabi. Tama po yan. Bagong pandok iya tao sa customer. Yes po. Actually, pagkabos ni bago. Pero recycled yan, di ba? Yes waste po. materials yan. Saro sa magayon pong ehemplo digdi. Halimbawa sa mga botelya. Opo. Tapos sa mga lukdo kan ina mga PET bottles. Empty bottles. Yes po. Sa mga soft drinks and all. Ngunyan po, gagamitin tayo ito bilang raw materials. Ano nga pwedeng mag-ibang tabi kan, Mr. Serapin kang Alam mo, sa botelya, imagine ta na halik nga sa bot kang coke o whatever. Ano ang pwedeng panibagong produkto? Simple yun sana pong bagay, in a bags. So lukdo, yes po. Luluan sana sa lukdo. Tapos, ito ang bali magiging structure kang bag. Ano ito? Disenyo? O parang burloloy na mangyayari? Or parte kang bag? O parte na po kang bag. Okay. Actually po, kadakol po na possible na product na i-discuss pa po yan later part. But anyway, bago kaya kami nagpuon po talaga kay ni last semester pa, naguro na kami, anong bagang produkto ang ma-develop? Na-arog ka, waste materials. Opo. And with the help of the team, nag-visit po kami sa site. Nailing mi kong para to mention po pala Barangay Dapdap and Barangay Piñaranda po. Okay. Para po sa balikan ta po so nagkaiba po kami ning ta Barangay Dapdap sa Barangay kay Captain Glenn Barcelona. Opo, kay Kapitan Glenn. Kapitan Glenn, sir. Salamat po sa padagos na pagsuporta sa Kapitan po kang Piñaranda. Nagkaiwa ko ni pagkakataon na ma-invite kami sa opisina kang Office of the City Environment and Natural Resources na mag-conducer ng mga lectures sa katapos na hiling sa oportunidad and bali po ang UN Habitat sa po yan na organization international organizations na nagtao po ning asistensya sa duwang barangay kasi sinda po ang winning barangays for the cleanest and greenest barangays. Ang Barangay Dapdap. Opo. So balang nakihiringi po ang oportunidad kasi sinda po talagang tinawaning financial assistance kang UN Habitat. So sabi ko, saro ining oportunidad din na maglaog din kami para itong dai masayang itong may sustainability inaapod. So nagkahuroron po kami with the barangay captain saka itong mga grupo duman. So women group natin duman. Ito Sir Nick? Yes po. Sige po na Dapdap Ecopreneur Association, duman po sa Dapdap. Siring man duman sa Peñaranda, may pick-upod man sindang Bipinea, Barangay 33 Peñaranda Eco-Negosyo Association. May component kang entrepreneurship. Sinda po, sir, ang pinaka-importanting parte kang programa. Besides, igwa pa pong nag-join na willing pa po si Ma'am Pabera, pwede po siguro i-explain ito kasawapon. Ma'am Pabera? So ma-join pa ta sa to. May saro pong asosasyon din na gustong magsabay din sa proyekto. Malibang kang Dapdap sa Piñaranda, no? May tulosindang tiki-cater din ng mga barangays bukod dun sa Dapdap. Ano siya? NGO? Or private? NGO pa rin siya. Non-government organization. Tapos, ang niya is yung eco-negosyo. May gwasindang opisina or store dyan sa ampang lang kang Astrodome, Albay Astrodome. Yaon dyan so ninda, mga produkto ninda na tiga-display. Ano pong mga produkto na recycled o na gamit giraray? Ang advocacy ninda is magamit ki plastic na packaging pag nagsasaod kita. So itong ninda tigpupush ninda na dapat di kita magamit na plastic. Grabe ang contribution sa pollution. Opo. Number one kasi sa evaluations and initial assessment, ang plastic talaga ang saro sa pinakang dakulang problema. Thousands of years kung di ko nasalag na bago yan matunaw Opo, ang niya. So, saro yan sa current na problema kang sa tuyang lugar. Nabako lang ini sa Legazpi City. So, kaya nga ni, ang inisip ni man,
siguro this is just an initial project for the college kang Buset, then eventually kadakol na po kasi nagpapahayag ding barangay na pwede man daw kami dyan. Pero ang sitwasyon po kasi because of time elements po, itong limitation sa mga manpower kasi kami po talaga ang nahihiling kang college man na pag-abot din sa proyekto na ini, kami ay mga kapasidad sa kapabilidad na mag-extender kang mga serbisyo na ini. So mga pag-abot sa kwarta, pag-abot sa basura, kami naan. Garbage collector kami. Uy, tinabangan din doon sa city government na dahil na magdagdag sa ayun nga ni. Dahil na magkabot sa banggiro. And nakaroon mo naman po nakaroon ko naman po si Mayor Rosal last 2 months ago, 3 months ago yata because of the program Happen and Barangay Dapdap. Nakula ang pasasalamat po kay Mayor na grabe po, nakula po ang suporta niya na maipadagos po ining yung programa. And likewise po ang OCNR sa Indo po, hi, sa Indo sir. Nakulaon po si Ma'am Dimdin sa Tuya po na head dyan. Nakulaon po ang suporta digdi sa programa na Oo, ini. nahiling ko Sir John and mga pagiriba po, pag-araw kaning noble na initiative, lalo may angkor sa SGD, magayon ang intention talaga, hindi ako mag-suporta kay niyo. Opo. May sarap ka tang pag-iriba, Sir Ed, Sir John pala. Naging si Sir Eds na ako Nahiling mo na yan, ano? Pero at least maugma ang sa tuyang ororon ngon maugmahon kasi actually si Sir kasi kaklase ko siya sa basta magkaklase kami bako ining inuman sarong magkaklase kami sa sarong program. Sir John ang epekto kang kang video daw. Oo. Pero may bisita pa kitang sarong kasabay to Sir John sa team ta si Ma'am Jemeline. Tama ba ako? Jemeline Alagaban. Okay. Saan ka po ma'am na department sa Buset? Under po ako sir ng industrial design din po. Kay Kay Sir Jun po. Kay Sir Jun. Okay. So, yun. So, ano po yung tarong partisipasyon ta o involvement rin sa sa team? Okay. Good morning po sa Gabos and syempre po salamat po sa President May na yaon po kami dito approve ng extension and sa support ng Dean of College of Industrial Technology and sa lahat po sa Extension and Management Division. So, ang part ko po sa project po ng Cash from Trash is component po ako sa part ng exploration of raw materials and product development po. Pag sinabi po exploration of raw materials and product development, anong mga sample o pinakang-konkretong ehemplo po kayo niyo? Ayun po kami, ang partner ay ang pirmi ko po kayo ni makakaiba is yung participants, yung tatlo pong association, ma-expert po kami, the beneficiaries, ma-expert po kami ano po ba ang mga waste na sa barangay ninda ang mostly na tinatapok. Tapos, dun po kami ma-ideation and conceptualization kung paano po siya matatawan kibagong pandok as per Sir Nick na maging innovative handicrafts and maging high quality pag-abot po sa market. Ay, yung katawang pala Sir John sa segregation baga, no? Opo. So, mga pwedeng pagkinabagan. By the way, sa nahiling na po mga barangay na ni, mostly, anong niyaon na mga basura? Kadaklan pa mga plastic or may mga industrial waste or ano pa ang ano ang mga classification niya Sir John? Duman po sa mga initial na pagbisita mi duman talaga plastic talaga ang number one. Although igo po sindaning mga MRF material recovery facility. Opo. Then igwa kasi ning basura na talagang difficile talagang malapa. Pares kang plastic niyan. So itong iba kasi pwedeng i-recycle into ibang particular use, for example, for itong mga nalalapa ngayon, pwede man itong gibo na abono or igwa man sila kaya na programa sa barangay. Pero talaga ang nagiging problema digdi is itong talagang nalalapa. Ito talaga ang pigahagadan ning solusyon. Ini pong programa na ini, bako ining para gabos na problema maresolbiran. Pero mas maray na po na magkaigwaning sarong initial na step para magkaigwaning solusyon naman sa mga problema na ini. Baga, ko lang bagay ni sa reduction kan sa tuyang waste, sa reuse gilayon, and sa environment sa kabilugan tama ba Sir John? Opo, iyan po talaga ang katuyuhan kang kang samuyang programa na ini o kang samuyang proyekto na ini. And hoping na pag na-implementar mi ining tama, optimistic po kami, kaming 5 na mangyayari po ining maray, replicate po ini sa ibang barangays kasi dako lamang po ang gustong maging parte kang arog kining proyekto.
Okay. Balikan ko si Miss Alagaban. Naman po sa pagpipili mo kan, pag-segregate o pagpipili, pag-identify kan mga produkto, kumusta ang partisipasyon, involvement kan mga participants o kaya mga beneficiaries tao? Ang gusto ko din po, sir, actually, i-acknowledge yung tatlong participants kasi willingly and actively po participating po sila. Si Barangay 33 Peñaranda po, Eco Negosyo Association, ang usually ginagamit po nila, sir, is HDPE type ng plastic. Sinda po is, igwan na po. Classification kan plastic. Opo, sir. Number 2 po siya sa plastic na high polyethylene plastic siya na. So, mga matatagas po, sir. So, mga cups ng mga bottles, yun po usually ang tinagamit. Opo. May shredder po sinda duman sa association and then extruder po. Yun po ang dalawang machine na igwa po sinda. Yun po yung strength na nakaka-produce po sila ng plastic pots. Plastic pots. Opo. O dati ba sa di may nahali ako kansan mga minsan pigibong hollow blocks ano? Opo, mga bricks po. Opo. Iyo to ang current na product ni Dangon yan. Very good. Ang HDPE kasi saro yan na klase ng plastic. Most common po yan sa mga shampoo na na mga plastic, tapos mga lotions, iba pang mga ano. Yan po ang talagang plastic niya. So ito po bali ang siguro yung papadagos ni Ma'am Jimmy Lynn kung ano pa. Hindi may shredder siya, sabi mo nag-ibong siyang pot. Okay, pagkatapos kapag nag-ibong siyang pot, ano na ang sunod na proseso po kaya? Yun po sir, yung existing nilang product doon sa association. Tapos ang purpose na po namin is magbigay pa po ng ibang design. For example po, si POTS, pwede siyang lightings. Doon po yung integration ng electronics. Sa design, malawag naman si Sir na apinano. Opo. Okay. So, yun po yung as of now na naisip namin na design na maibigay namin sa association para magkaroon din po sila ng bagong innovative products na iluwas sa market. O paano tatabi engineer yan na pagandahon lalo masabay sa electronics and electrical component na yun mga parts, anong gigibon to pwedeng naisip ta? Ako po kaya sir, depende duman sa design na ito to kayo ng mga designer. Sagko desin na sa kuyang na ipapahiling na design. Kasi big-isip ko pa na niya kung guna mga Christmas, pwede tayong lagan ng dekorasyon, kagan kay mga bombilya. Pwede ba kamaroon ka na engineer? Pero pag sinabi sa kuya kang designer, sir, lagyan natin ng ganito dito. Applyan na natin ng ganito dito. Okay. So, masunod man lang po ako sa Inda kung ano ang nasa konsepto ninda para mapagayon itong sa Indang dinesign. Sa drafting, Sir Nick, anong nahiling tang pwedeng, itong product na pass, anong nahiling tang pwedeng idagdag pang feature kayan para mas lalo siyang gumayon? Ano magkaigwan, pag may value baga ang product? Opo. Saan magkaigwan? Added value. Kasi, value. Opo. Kasi ang sitwasyon po, as mentioned by Ma'am Jimmy Lynn po talaga, igo po kasi ng molde na, existing na siya. So, sabi mi, pwede... Ang molde, so kalang, metal siya, tapos... mailag na lang, so... Opo, may proseso, as mentioned by Ma'am Jimmy Lynn. Pero sabi mi, para magkaigwa ng variations in terms of design, so nag-iisip kami ng may ibang design. And sa parte ko, igwa na pa ako naisip ng mga design, ma'am, para duman. By next Wednesday po, itatawin na sa mga design para giribuhan na nila ito. Kasi before the launching, before end of the month, magkakaiba po kami ng launching. We invited also the city government, also the beneficiary and our officers in Bicol University, particularly our president, the dean, and the director and vice president, si Ma'am Maris din, na para i-showcase din namin yung initial output. Yun. Para at least mayroon na rin, kahit pa paano, may sinimulan na kaming konti. Pero nevertheless, with the help of the group, asahan po natin na mas marami pa po ang... Kaya nagkaka-interest ako, Sir Junta. Magayon ang konsepto, tapos pasil niya sa entrepreneurship, additional livelihood, additional income. Balikan ko si Sir. Anong nais? Kasi sabi ni Sir Jun kanina, may urmahan na baga. Ano mo pwede pang nahiling ta sa design na pwede siyang ma-improve? Tapos sabi ko sa bago, pag nagagayon ng lalo, mas dako lang value. Yun, pwede mong taasan siya and malay mo makapenetrate sa international market pa. Yes, yan din po ang... Yan target yan, ano? Yes po. Anong nahiling mo, Sir Tabi, na maging quality, tapos ang standard niya medyo magayon? Yes po,
kasi kang nag-visit po kami duman, nahiling mi talaga. So, initial na, even the system, tapos, so, mismong produkto. Ngunyan, sabi ko, siguro ko, kay puwanta pa din sinda, tawan pa ning idea, tawan pa ning diit na lecture. Kasi po, bukod po sa ma-enhance kami kang produkto, igwa pa kami na itatao sa inda ng mga inputs. Kasi magatauman gilin po kami kay mga lectures. Okay. Kasi part po kan sa muyang trabaho, particularly sa kuya bilang component leader. So tiga-apod pong technology transfer. Oo. Na talagang ihiras mi even sa pag enhance kan design in terms of color, so mga lines na i-apply duman. So mga principle and the elements of design. So itutukdo mi po yan sa inda. Ayun. So that after, halimbawa, matapos yung extension program, at least nakanood sinda kay itong mga principles and elements. Saka yung continuity, Yes po. Yung sustainability. Yes. Kasi mga kapartner ta, Sir John, sa mga arong ka na yan. Kasi nabanggit mo ka sa bawala, kung lang kitang kapartner. Mabot ka sa mga design, sa mga... May strider nabanggit kanina si Ma'am. Yes po. Saan harali yan sa kapartner? Tapos sabi ko sa bago, may kaipuan tayong mga kapartners sa Sir John. Opo, actually po, ang partner, other than the beneficiary po, we also thought for the sustainability of the project. So dati, baga, si Miss Avic, invite me as one of the partner in social enterprise. Si Miss Avic Valera. Hello, Avic. Dating katrabaho mo yan, Siya dati po ang Samoyang Social Enterprise Partner even before. Successful na si Avic, ha? Opo. From broadcast. Multi-awarded na ito. Multi-awarded na yun, ha? Okay, so even po is EDP, we're going to try to look for another social enterprise kasi ang social enterprise gusto concern sa environment, sa mga tao, may concern sila saka sa para mag-grow din sa mga negosyo. They are called also as kasi sarong pa po yung punto kayo ni baka one of this day ma-invite ka po kasi duman po sa sarong component duman is enterprise development headed ba at ano yan pala invite me ka. Sigurong kami kanisa. Niya kapag abot sa sa enterprise entrepreneurship like. Opo. Pwede niya magisingit sa enter department. Binon niya na as a resource speaker or expert kasi dahil man po nangalugan na kami lang 5 we also encourage and invited other expert na dahil minakaya pag-abot sa enterprise. So mahanap po kami ng mga expert din pagdating sa pagninegosyo para sa imo na mag-lecture duman kasi bako lang siyang purely technology transfer as mentioned by Professor Apin. Igo po talaga ng component ng business development. Kasi parang nga po ma-sustain ma-continue siya. Opo. Kasi itong product doon, sayang kung hanggang display o kaya nahiling lang. Kung dahil mo i-market. Yes. Even po duman sa marketing, we also thought of 2 different marketing program. First one is the online and offline. Offline, we're going to devise or maybe develop an online platform. Sa online po, try me na maki-coordinate sa Department of Trade and Industry to participate for the local trade fair and national trade fair. Local trade fairs, di ba? Actually, so before ming mga project po, aram po ni Ma'am Pahabera na maski po duman sa mga trade fair, active po so dati ming kliyente. And yan din po ang magiging plano mi sa mga national saka regional and national trade fair. So meaning, sa mga dating kliyente mi, nag-participate na sa mga national. Kasi hanggang ngunyan po, sa mga dating produkto mo, nahihiling mo po sa airport, sa auto hubs, EDP, saka sa mga iba-ibang outlets because of our interventions. Not only me, but with the help of the group. And ito pong ibang mga satuyang mga partner na parehas mo na magiging partner mismo, nakakatabang ka rin. Sige, pag-abot ka maras baga po, ng pag-ibukan mga sabi mga cost baga ngayon, kung pero yan raw materials, pero yan labor, costing and pricing. Opo. Tapos mga cost benefit analysis, so on and so forth. Ano, mga yun yan. Kaya bahan po yan sa plano, Sir Ed, na ma-invite kami sa Indo, sa CAL, sa CAL pati. Wala kitang to si Sir June. Information dissemination. Sa information dissemination, very opo. Anyway, sa CBM po, may invite. Lalo na ika. Nasa likod pa, Sir Joe. Okay. Balikan ko sa engineer. Kasi may mga samples mga si engineer na albo, so rechargeable na, so charger ba ya, so cellphone. Ano pa ang pwede nahiling mo tabi engineer na mga industrial waste na pwede mapakinabangan pa, lalo sa mga barangay. Yung mga barangay nini,
ang nahiling talaga ng mga basura ba ganyan dyan, so plastic, so pagkakan, etc. Pero ano pang nahiling? May mga electric pan bang kasama dyan? May mga ano pa yan, route ng yung ref, may mga aron kan tabi dyan na So, na-identify may ka. mga ano kaya, may mga ilaw na sa radit kaya na pwede pa pakinabangan na akala ninda route na. O titarapok sa bagay ano? Itarapok sana. Oo. So pwede pa ito mapakinabangan. Ayun. So pwede pa ito ma-enhance kaya ito so nakolekta nindang basura na dinisenyo man kinikan sa tuyang mga pag-iriba na imbis na itapok o runoton, di napapakinabangan. Yung baga, minsan may mga bumbilya akong nahiling na fluorescent na piglurunot. Ano pa na epekto kan tabi? So actually, yung Susamuya, bako man itong ilaw na Darakula, kasi more on electrical works na ito. So yung sa Muya, yung sa araw sa parte ko, kasi electronics ang pig-uulayan, low voltage lang kami. Low voltage lang. Di pisil naman na so laugon ta so electrical, dagitang kita kayan kang mga electrical engineer dyan. So, ayan po. Duman lang ako ma-focus sa low voltage. Okay. Tangani, May pagkakaiba pala may limit sa electronics and electricity tapos sa electrical talaga Tang mga electrical engineer po kaya, mga electrical people, high voltage sinda. Kinakuha ka. Samantayang susamuyang electronic people man, mga electronics engineer, low voltage man kami. Ayun. Tangan hindi man kami mag-iriwal. Sinda ang safe din, sinda na ako kuryente. Safe pa lang sa inyo. Safe sinda. Low voltage sana. Apa. So mga yun taon-taon, may hapot pa ako sa inyo. Sa tuyang pagbalik mga tugang, ipagpanagos sa nita, nahiling ko, ang pattern niya magpuon sa kung saan nag-originate ang mga trust, sagod sa proseso na mabilog siya, mag-ibo siyang patch as example, and sa continuity, sabi na nga ni Sir John, maabot ini sa market. Iba pa niya itong pag-urunan mga tugang, mabultada po kita, makalis lang kaining pagkirumdom. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong uminom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Spiritual na gawain, pagsimba at pananalangin, kasama sa adhikain, upang Diyos ang gagabay sa atin. Tayo nang magkaisa, sama-samang lutasin ang problema. Sa SEDP, dito ka na. SEDP, simban sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Kelvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at
in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba ka mo? Yes na yes sa RRS! Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it. Ang kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Sige, balikan na niya ito mga tugang. Ano sa tayong mga pag-restore, yung pagkaaga. Mga tugang para po sa mga late tuners niya ito. Ang tema niya ito ngayon mga tugang iyo ang CAS from Trust Project kan mga faculty members kan Bicol University College of Industrial Technology. Now, balikan ko si Ma'am na Alagaban, si Ma'am Jamie Lynn, kasi bago may nabanggit siya na saro sa naging output kan Barangay Piñaranda, Supats. Sarap pa sa mga beneficiaries doon, iba yung DAP-DAP. Ano po yung naging output or produkto maninda o out of distress po? Okay. Si DAP-DAP Ecopreneurs Association din naman po, sir. More on focused po sila sa bags, tote bags made of plastic bottles. Yun po yung ginagawa nilang products. Doon po, mag-integrate din po kami ng ano pa po ba yung nagagawa ng plastic sa bagong product. Tapos yun po ang pwede nindang ilos naman sa market. Kasi yung material lang doon, sabi mo ma'am sa bago, sumangali sa botelya kang shampoo, sa mga may ibog na plastic, maliban ka ito, may iba pang klase ng plastic na pwedeng mag-ibok itong bags or other materials, products? Igo po sinda, sir, na product na mga displays, gamit po sa mga Coke bottles po, sir. Pwede po sabihin ang Coke. Okay. Botelya kang soft drinks. Ikaw man ang basta ikaw man ang Pepsi. Mga ano po. Basta plastic Type po nung pet bottles naman po siya. Anong pigibo naman sa mga botelya ka? Cup kang soft drinks. Anong pigibo? Ito po cup ng soft drinks, bags po. Ito po naging foundation ng bag. Ito po talaga ang main material ninda. Foundation sa erarong? Opo. Imagine ko lang paano. Sa structure mismo kang bag. Opo. So kapalibot? So bilog na bag, yun mismo? Opo. Mga panels ng bag, yun po. Tapos ngunyan po, may bago po sinda na mga certificate frames made of jute. Sako yan? Opo, itong sako po yan. Yan po naman so, ang baga nila. So, mga sako, so may mga plastic, itong ginibuli ng certificate? Opo, yan po, yun naman po ang ano nila. May machine sinang pigamit or manual? Wala po, by hand lang po sinda. May igo po sindang sewing machine sa pagtahi ng mga bags. Ito po ang machine. Pero gabos po ng mga display ninda made of plastic bottles ng mga soft drinks by hand po sinta tigigibo. Dagan kan mga bagas yun. Opo. Possible po kasi kung hilingon ta po, dawa kasing barangay ang main na beneficiary. So first one, so napaghurunan po sa bago na itong mga pots made of HDPE na pig-recycled, pig-upcycle po palan. Ini pong barangay DAP-DAP ang naitao po duman kang UN Habitat saka sa katabangan kang city government saka barangay. Iba po sila duman na sewing machine. May sewing machine Opo. Okay. Di duman din po ang samuyang focus kasi magkaiba pong barangay, iba-iba po ang priority na project. Opo. So kung ito ang sa indang available na equipment, duman din po ma-evolve ang samuyang mga design. So sewing machine pa lang ang yaon sa Opo. Anyway, that's not limited also for sewing machine. Kadakol pa pong pwedeng i-introduce na pag-iisip kami. Ano nahiling din tabi, Ma'am Alagaban, na maliban doon sa bags na hali sa jute o sa mga takop kan soft drinks, ano pang nahiling nindang pwedeng gibuhon pa out of distress? Kung
para profiling po kami ng Profiling, members oo. kung ano po sa skills ninda. Kung may skills po sinda sa pagtahi, sa pag-crochet, sa mga iba-iba pang pag-weave. Ito po pwede mi magamit na mag-introduce kami ng mga straw ng mga day na tigagamit. Tapos pwede po ninda ito i-crochet kung ano po ang resulta ng product na pwedeng iluwas naman sa market. Ano ang intervention na naman, Sir Nick, sa design itong sa mga straw? Anong intervention na pigagamit? Ito po, kasi nahiling mi talaga sa forma. Forma. Ngunyan, muyami pa mag-introduce ng another form para at least bako so dati so typical na mga forms and shapes. So ito po ang nahiling mi na kung pwedeng kumurbada ngayon so design, so papakurbadahon po. Depende din sa kapabilidad na pwedeng i-ano naman sa raw material. Pero ang direksyon niya, Sir Nick, ang mga designs, sining features, etc. towards na ba sa pagiging komersyalismo na siya? Or towards ba sa tagang trend nun yan? Bighalo ang tabanin, nag-research kita yes po, sir. Oo. Na talagang nakaantabay man kami even duman sa trends. Sa trends. Para at least makasabay man sa market. In addition to that, tama po ito sinasabi ni Sir Nick. Actually, may mga pig-conduct na po, even before po, nag-conduct po kami ng sarong research na parang simple research. Ito pong mga sandbags, pig-try me po siya with the help of our students kasi may involvement po ang Samuyang Extension project na ini with the students. So last semester po, nag-try po kami kang students na mag-develop ng produkto out of the raw materials na waste materials nga nina po sa mga sandbags. So pig-slice ito kang mga students, pina-slice ko tapos nagkaigo kami. Pina-involve ka sa mga estudyante. Opo, then pina-crochet ko po. Ang ganda po ng result. Very good, okay. Ay, di Sir Tabi, Sir June, may mga documentation kita, parang video presentation or mga incoming po yan kasi for marketing purposes. Yes po. Kasi para magkakaiba rin kami ng branding, then the totality of how this particular product made and paano makakatabang sa komunidad. Ang magayon po kasi digdikadaklam halos po lahat ng mga is kababaihan. Gender equality. Pati din dun sa sa dapdap and parehas po yan. Parehas mga babae kadaklan. So with that introduction, sabi ko i-introduce mo ining crochet na ini siguro sa mga maabot na aldaw. Para din kung sakaling kulangon po kita ng existing na human resource or duman sa mga beneficiary, pwede pong mag-multiply pa siya. Ito, balikan ko tapos si engineer na. Kasi, aram ko na suka pa din. Ito po yung big produce niyang bag niya kan dap-dap. Pwede ba isang gibunta niyang luminous? May nagkimat-kimat niya siya. May mga design. Pwede yan engineer tayo. Mga lobat sa nabihan. Iyo po, sir. So, pwede po yan. Kaya sabi ko po kanina, kung ano po sa design na design, ma-adjust po ako duman sa design nila. So, sir nga, kailangan namin ng ganito. So, ibibigay ko po yun doon sa design nila. Siyempre, safe din naman yung gagamit. Kasi kung baka yung gagamit hindi naman safe, problema yun. So, safe first muna. Tama ka. Tanahiling ba ako may mga sapatos ko sa mga kids baga, nagkikimat-kimat, sa mga gusto nila mas colorful, mas attractive sa inyo. Pakliya sa mga kagibusin ng bags para sa mga kids. Baka pwedeng may date na, Pwede ang engineer, Basta safety ang besides, madali, beer month sa magkikita mo niyan, sir. Kaya napapanahon din talaga na mag-develop din kami ng mga items for Christmas para at least mas sellable siya. Mas sellable siya. But then, not necessarily nagabos Christmas ang i-develop me kasi may mga whole year round na product talaga na kaipuan. Ito lang kasi for the significance of the Christmas celebrations and simpre nag-create din siya ng market. So, duman din, ma-create din kami for that purpose. So, actually sir, ang gagawin po natin doon, bago tayo kasi sila naman talaga gagawa. Yes. Tuturuan po muna natin sila, sir, kung paano yung mga basic. Yan. Yung mga basic lang muna kasi yung mga participants doon, hindi naman gaano doon sa electrical and electronic parts. Basic lang talaga. So, turuan muna natin sila ng basic, then i-guide natin kung paano sila gumawa through lecture and hands-on activity. Yan. Kasi baka nervyusin yung mga participants. So, tuturuan po muna natin sila. Na-amaze ako kang mga extension
Pero paano kayo yata, Sir John, ikaw ka mong extension sa tabako and then iba pang mga extension projects bago kanyang Trust from opo. Cash from Trust Project. Yes po. Kung babalikan ta po, itong 2019, the first engagement was then happen in BGMP Tobacco, which is the arts and craft. Because of that particular project po, naka-create po kami hanggang ngunyan po, nagbebenta pa sa mga pig development, mga coconut shells, which was then mga PDL sa gibo kang PDL hanggang ngunyan nag-supply sinda pig-convert man ni Avic Balira into fashion accessory. Hanggang ngunyan po, nahiling mo pa po siya sa market. Sa market Okay, yan pa. And actively, active siya sa mga trade fair, yan po yan. Then after which, because of that first engagement, kaibahan ko po duman, ako po, si Sir Nick, si Ma'am Pabera, si Sir Gueta, and so lately po, si Ma'am yung Ma'am Yolene, kaibahan mi. So, kami po, gabos na taga-Busit. Nag-isip naman kami, itong basura mo kabuhayan ko. Itong creative upcycling of used polytarps into innovative handicrafts. We thought that project kasi that time, so national elections, nagkaigwaning problema sa tarpaulin. Sabi ko, susuloon ini. Naguroron kaming team. Instead of suloon, ginibumi siyang mga bags. Ayun, recycle talaga. Opo. Nagkaroon din ng mga social enterprise na partner kita, ECDP and BICRAP. Igwangan din ng pagkakataon na naubusan na ning gigibuho na tarpaulin. Kinulang na Kinulang po talaga kasi naging sustainable sa projects and we introduce other types of materials. Ito ng jute na until now, ito sa pigigibo na kami. Kasi nag-isip kami ng mga alternative materials. Pero ngunyan na ma-eleksyon na naman, kami, buhay na naman. Buhay na naman. Opo. Okay. Uy, nakulang pa ko taong hihapot sa Indo, pero nag-isinyal lang sa tayong technical buda. Pigiling ko, alas 11:01 na. Makasikason. Sir John, mga pag-iriba, baka po may mga parting message kita, may mga ko na itapot sa Indo. Ano ang future kayo ni? Anong nalindong mangyayari po kayo mga projects na inutong po si Sir John, tabi? Opo, gusto ko mong pasalamat. Naging ko angkor mo akong hunyan, Sir Ed. No problem. So, saro po ining dakulang oportunidad. Mas ako ni Sir John, saro po ining pagkakataon na magpasalamat din kami sa samuyang presidente, si Biboy Benjamin Nieves III, ang samuyang Vice President, si Ma'am Maris, na madaling mag-aksyon para sa mga request para sa mga extension, lalo na rin po sa Bicol University Extension Management Divisions, sa deans, saka degree po sa mga faculty na yaon degree. May paglaon po kami na ining team na ini magkakaigwa po ning maray na futuro o makakatabang po talaga kami sa komunidad na iyon man po ang hinahagad kang samuyang universidad na ibaba ang samuyang kaaraman duman sa mga tao. Sabi nga ni University for Humanity. Okay. Okay, thank you, sir. Si Sir John ko sa agad ang gano'n. Okay lang ba? Or baka may mga ihapot pa, may mga dagdag pa ka mo, ma'am? Okay na. Ay, si ma'am. Siguro po, mahagad na lang din kami kaya tabang din kang gabos na residente kang mga barangay na mapartisipar. Kasi bako lang kaming team at saka yung mga beneficiaries, buong komunidad po ang kaipuhan na magtarabangan para maging successful ining proyekto na ini. Okay. Maraming salamat and gusto ko putang haganan kailang time na talaga kita. Okay. Salamat, Sir John. Salamat na po pala sa Samoyang College. Apo, kay Sir Arroco po. Salamat din po sa pagsuporta sa pag-aprobar kan Samoyang proyekto. Okay. Thank you so much, si Sir John Peñol. So mga nakasabay po niya yan, si Professor Romnick Apin, si Engineer Joseph Christopher Bustamante, si Ma'am Wilma Pahabera, and then si Ma'am Jimilyn Alagaban. Thank you so much, sir. Thank you so much po. Okay, maraming salamat. Diyan po nagkitapusan sa itong programang Pag-edukasyon at Pangkabuhayan hasta sa masunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 11 ng pagkaga. Si Edgar Barameda, salamat and good morning. Napasaindo ang